Happy New Year! Kain tayo ng hilaw! Kapag taong bahay, wala na talagang ginagawa kundi magtao-tauhan, charot lang, maglilinis. So pagising ko, ito na yung naanuhan ko guys. Kasi pagising ko talaga, sabi ko, bakit basa ang sahig? So yung sahig namin is totally wood po ito talaga, pure wood. Hindi po ito yung mga vinyl ganun. So nag-alsa siya guys, napangit ba, na-feel ko. And then basta sabi ko, patay, dito, ang daming tubig sa aming dishwasher. Hindi namin alam kung bakit, anong problema, bakit nagkaganon. I think sa last namin gamit, hindi talaga siya nag-drain ng maayos. Kasi po, yung strainer or filter, marami na pala siyang bara-bara. So, kaya yung tubig hindi na makaawas-awas. So, kahit walang laman yung aming dishwasher, guys, inuuna namin at nililinis yung filter. Pagkatapos niya, habang naghihintay ako dito, nililinis ko din yung aming couch, guys, kasi kailangan ng linisin at ang daming buhok at kailangan ng ibalik yung tabon. Ayaw ko sanang maglinis, guys, mag-vacuum kasi andito yung asawa ko. Kapag andito talaga yan siya, hindi ako mag-ingay. Kasi po, especially yung vacuum kasi sobrang ingay. Pero wala siyang choice kasi nabuburyo ako at wala kaming lakad at walang grocery. Thankfully no, walang grocery kasi si Tami talaga kapag may off yan, natatakot ako guys kasi isang linggo man yung walang trabaho guys. Seryoso ako ngayon dito sa paglilinis guys. Pero itong asawa ko, iwan ko kung anong nakain. Tignan nyo, hindi ka talaga inaasahan na gagawin nyo yan. Nagulat ako guys kasi nga bakit ginagawa niya yun. I think nagsalita man siya sa camera guys. So I think ginagawa niya yun dahil may camera. Kasi kung tinitistingan talaga ako guys na walang camera guys, na magmatay gidan. Itong couch cover namin ba, sobrang ganda na. Sa Amazon ko lang po ito nakita no, kasi sobrang laki talaga yung couch namin, dambuhala guys. So kailangan mo talagang maghanap ng magandang couch cover na talagang nahag siya at saka sobrang stretchable at sobrang laki. So ito dito, hindi ko muna ito malilinis-linis kasi andito si Mr. nanonood ng kanyang show. So kapag andyan yan siya, wala akong gagawin. So, buti na lang, tumindog siya, guys, at nanigarilyo. So, kayo ngayon, sabi ko, bilisan ko ito. So, ngayon, naglilinis ako dito, guys, at nagdesisyon akong mag-CR kasi napapagod na ang aking pantog. Over here before there's no money. Why there's no money? Did you do this for content? So sabi ko, did you do this for content? Kasi alam mo may camera dyan. Adoy, Ginoo ko, wala. Nag-deny pa guys. So buti na lang nakita ko itong video, pala siya. Kasi kung hindi pa talaga, kung wala siyang sinabi guys na may camera dyan, ay natigok-tigok talaga tayo dito dong. Away talaga dong. Testing-testingan mo ako dong. Nakunin ko talaga yung investment mo dong. Lahat-lahat na wala kang matiti dong. Dalhin ko sa Pilipinas yung pera mo lahat-lahat na dong na wala. Jug kayo dong. Magtila-tila dyan danig at itlog. So, namimirisihan talaga ako sa kanya, guys, kasi nilagay yung pera doon. Hindi ko na ibigay. Sabi ko, ginawa mo ito, so akin na ito, ha? So, kasi, guys, usually, wala talaga akong guys, cash. Nagkaroon ako ng cash lately dahil itong asawa ko, bigay-bigay ng cash, guys. Hindi ko talaga alam kung ano nakain ito, no? Bigay talaga siya ng bigay. I think, kasi palagi akong nagsasabi, mas maganda talaga pag meron ng cash kasi yun, pinsan na ating mga credit card, lalo na sa mga gasoline station, may mga scam, ganun na. O, diba? So, lately, nagbigay siya sa akin ng mga cash, no? Pero ito nalagay ko ba na cover ito dito para talaga ito sa pusa at cover sa talagang sa aming upuan sa ibabaw kasi yung pusa namin mahilig dyan. O, swerte-swerte ng pusa namin, no? Sobrang soft talaga. O, diba? Andito na, guys, no? Sabi ko nga sa inyo, I have to put cover kasi tingnan nyo, may tummy, may aso, and hindi talaga yan mapipigilan kasi yung pusa at aso palaging andyan. So, extra cover talaga yung ating couch kasi kailangan, guys. At kailangan, deserve naman din nila yun kasi mga mababait naman itong mga alaga ko kahit sobrang annoying. So, yun lang yung ginagawa ni Mary Ann. Laba, linis, vacuum dito, vacuum doon, tupi ng ating mga tuwalya dito sa ating kusina kasi kailangan, guys, kasi ang dami na palang nagdapunog na ating mga tupiin, no? Mahilig talaga akong magdapunog na, pabayaan ko lang sila at talaga ngayon, iwan ko kung anong nakain ko kasi nag-stretch sa umaga So, hanggang gabi, hanggang hapon na yung pagtatrabaho ko dito sa bahay kapag nag-start na sa umaga. Yun. So, Happy New Year pala sa inyo dyan, guys. At sana nabingi na kayo sa inyo. Bye! So, pag uwi ko, ito na yung ginawa niya, guys. Nagluluto na siya. So, ngayon, tinitignan ko na lang siya. Kasi gusto niya siya na lang yung tapos. I think that's good. Totally yours is good. Not too late. There's only one layer right now. Oh, so past the side. That's good. Oh, I think we got enough pasta to go one more up. Okay. That's good. Naku, I just clean over here. Yeah, and where are you gonna put it, honey? I'm gonna cut it to smaller ones and put it in the freezer. Gee, that's oil. This is hot.
side. Hold this, honey. You won't move. The other side too. Make it farther to each other, huh? That will enough. Happy New Year mga love. So ito yung request ni Tami, yung pagkain niya na hindi luto, hilaw. So gawin na natin ito at wala nang salita-salita pa. So yun, nilagay ko na siya guys, 450 degree for 20 minutes, no? And then pagkatapos niyan, atin yan siyang like that. And then pabayaan lang natin siya dyan guys for hanggang maluto siya, no? Hanggang mag-reach na yung temperature na, kasi meron tayo ditong number. Ang tagal naman maluto nitong aking niluluto, guys. As in, ang tagal-tagal. Grabe. Ang tagal maluto. Aray, gutom na ako. Dapat niluluto ko ito kanina. I need to cook mine now that I cannot handle anything. Well, the outside one should be cooked. You want me to... I'm gonna move it over there, Han. It's easy, Han. Huh? Want a real fork? A clipper ba? Okay. Alright, give me this. No, that's not cooked. Oh, put it in a little pan. I got it. Go ahead, put that in a little pan and put it in the oven. Oven? I'm gonna cook it here. Oven, it will take longer. Is it cooked? Yeah. Overcooked? Nope. It's cooked. Dami. You see that? I waiting. Ito talaga yung paborito ni Mr. No, yung sobrang pink pa. Yung paminsan talaga yung sobrang pink pa. Come on, Rox. Roxy, like it? Come on, miss. Salad, guys. Rice. Tikman natin ang ating niluluto. Sarap. In your dish, Rox. Ang sarap, guys. Sobrang ano niya. Humok. Ang sarap, guys. Gulay din, ah. Salad, Han. It's good, Han. Lahat ng pagkain na tayo binigay sa aso. Niluto ko siya kasi may pagka-pink pa yung akin, so nilagay ko siya sa cast iron. Sarap. Put paper here. Did you put paper? Ito yung binili ni Tami sa ShopRite last year. Sarap niya, guys. Na ano kasi siya, na-preserve siya na maayos. So kaya hindi siya sira. Masarap yung quality pa rin.